Kuya mo, hindi mo niya pumapasok. Alis yan. Alis yan. Alis yan. Sa trabaho ni Lolo. Ano yan, 2,000 yan siguro. Budget na yan, di ba ba yung Sinis, pumarin din. Sabi niya natin. Alis yan. Sino pumarin? Di ba sabi ko wag pakialaman yun? Nasaan na ba si ate? Sabi wag pakialaman yan eh. Hey, Ano saan bang punta mo? Hey, Ano bang nangyayari sa pera niya? Kaya sa mama sa katawan niya? tingin ako dyan.